Paparating na po yung mga gwardiya. So, titignan natin kasi sitayin tayo. Ayun, yung mga laban natin. So, ayun. Si AMae nga pala, siya yung ano namin, line producer. And si Jeyo, cinematographer. Siyempre si Toto. Transition. Subscribers. Please like and subscribe. Click here. Okay. Kapag ako kumapit. Okay, maganda to. Okay, maganda. Mabilis. One. Matali mo ako. Ang tapos, second option natin is shoot lahat ng mulan. Ano pre? Pre, BTS to pre. Hindi, dito ang ganun pa ako. Dito nga yun. Nakita mo yung page na nahanap mo. Nawala ng signal, so return to home tayo. Buti na lang medyo smart yung drone natin at kayang lumipad pabalik ng mag-isa. Pagharap sa akin, Julie, yung force ko na lang. Recording! Hi! We're the Brilliant Trick Production. Ito po yung nagluto. Matitignan niya yung kamay ko. So, Charot. screenwriter, cook, oh my God. Driver. Driver, so versatile. Meron ka na ba gaga? Breakfast Breakfast pa lang. It's been a long day. Parang ang dami na nangyari. Ang dami nang nangyari, diba? Nakapag-drone shot na. 2 eksena na kami today. Tapos, kung isang eksena na sinulat ko, hindi na sinunod ni Jared. Hindi ko pa nakot. What do you want to say? Ang jowa mo, mga nanabong. Sabihin mo.
Miss J. Super sipag. Ready? In 3, 2, 1, go! Films! Nakapikit ka kanya, di ba? Start. Okay guys, it's a wrap! Ready na guys? Sali, huwag ka pa araw. May bag, ay may camera bag ko? Sequence 2, scene 1, take 3, 2, 1. Yun yan. Pwede yung point. Pwede yung phone mo. Kaya ko ba ito? Kasi parehas dark eh. Yan na. Pwede naman. Ano tawag mo sa ligat? Double exposure ba? Hindi naman. Ay, yung... Hindi makikita. Ay, yung sapatos ba? Hindi, yung cup. Yung cup. Pwede naman siya i-edit. Side mo na. Side mo na. 1, 2, 3. Namatay sa sabi. Ha? Sige pa, 1, 2, 3. Biting dyan.